Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mansito. Taong 1955, Esperanza, Masbate. Noong mga panahong ito, kilala ng maraming tao itong si Mansito. Hindi dahil sa meron siyang angking yaman, bagkus ay dahil sa kanyang kasipagan. Sa loob ng ilang taong pamumuhay sa Esperanza, araw-araw na siyang laman ng kalsada. Lahat ng bagay na meron siya ibinibenta niya para lamang magkaroon ng kita sa buong maghapon. Mahirap man ang sitwasyon, kailangan niyang magpatuloy para sa 6 niyang anak na babae. Alam ng mga taga-roon ang kanyang sitwasyon, kaya para makatulong, may mga pagkakataong inuubos na ng mga ito ang lahat ng kanyang paninda. Ang kaso, hindi yun araw-araw na nangyayari, kaya kahit nakatsamba siya, di pa rin siya pwedeng magpakakampante. Pero sa kabila ng ganoong sitwasyon, masasabi niya pa rin mapalad siya, gawa ng bukod sa meron siyang mabait at tahimik na asawa, masunurin din ang mga anak nila. May malusog din silang katawan at kahit mahirap, ni minsan hindi pa sila nalipasan ng gutom. Kapag kasi sumasapit ang hapon na sila'y walang-wala, kung ano-ano ang ginagawa nilang diskarte para lamang makaraos. Ayon sa kanya, naranasan nila noong kumain ng saging at kamote sa loob ng 1 buwan. Ang mga karne naman at pampalasang ginagamit dito, nakadepende sila sa ilang. Lahat libre, kaya kahit walang pera, basta sila'y kumikilos, nakakakain pa rin sila. Dagdag pa ni Mansito na, kaya siya naging ganon, ay dahil sa ipinayo sa kanya ng lolo niya, bago ito tuluyang mawala. Tandaan mo, Mansito, mahal ng Panginoon ang tao. Tayo ang pinakamamahal niya. Kaya kung alam mo ang kalooban ng Diyos para sa iyo, hindi ka maghihirap. At kaya lang naman nagugutom ang iba. Hindi kasi nila alam ang kalooban ng Diyos para sa kanila. Kulang sila sa kaalaman, kaya sila nasasadlak sa kahirapan. Gaano man kalupit ang pagsubok na iyong kaharapin sa hinaharap, manalig ka, sapagkat kagaya ng panahon, ang problema ay dumaraan lamang. Hindi ito nakadisenyo para pahiyain tayo, pagkus nakadisenyo ito para palakasin ang ating loob at pagsisisi. Sa sandaling magkaanak ka, itatak mo ito sa kanila. Huwag mong ibigay ang kanilang luho, bagkus ang iyong ipamana ay ang katatagan ng iyong loob na humarap sa kahit na anong hamon ng buhay. Ang mga katagang ito na binitawan ng lolo niya ay habang buhay na tumatak sa kanya. Dahil sa ganoong payo, kaya kahit lumaki siya ng malakas, mabait siya sa kanyang kapwa at higit sa lahat, responsableng ama para sa kanyang mga anak. Ni minsan pinuno, hindi siya gumawa ng mga bagay na karumal-dumal para sa kanyang asawa. Silang dalawa lang ang may ugnayan at kahit may mga tensyon noong kabataan niya, nakakaya pa rin itong maiwasan. Di rin sila nagkaroon ng matinding problema, gawa ng pinipili pa rin nilang pairalin ang pagmamahal sa bawat isa. At gaano man kasama ang sitwasyon, magkakasama nila itong hinaharap. Dahil dito, kung kaya't nakaya niyang mairaos ang lahat ng bagay. Alam niya kasi na, suportado siya ng kanyang asawa, kaya walang rason para sumuko siya. Nakatuon lang din ang kanyang atensyon sa pagtatrabaho, kaya ni minsan hindi niya naisip na may darating na matinding panganib sa kanyang pamilya. At nagsimula ang lahat ng ito noong bumisita ang kapatid na babae ng asawa niya. Lorna ang pangalan ng kapatid nito at halos 6 na taon ang tanda nito sa kanyang asawa. Wala rin yung kinakasama, gawa ng ayon sa asawa niya, pihikan ito pagdating sa lalaki, kaya ang naging resulta, tumanda itong dalaga. Nang marinig niya ang tungkol dito,
Di naman niya ito gaanong pinansin. Sa isip-isip niya, malaki naman ang bahay nila, kaya pwede ito roong manuluyan kahit hanggang kailan ito gusto. Di naman kasi pwedeng tutulan niya ang ibig nitong mangyari, lalo pat kapatid ito ng asawa niya. At sa kanilang pag-uusap, nalaman niya na mananatili ito roon ng ilang buwan. Ang rason ni Lorna ay dahil sa pag-aaway nito at ng kanilang ina. Para makaiwas, minabuti niyang makisilong na muna sa kanilang tahanan hanggat hindi pa napapawi ang galit ng kanilang magulang. Dahil sa ganoong rason, kung kaya't naging mainit ang pagtanggap nila. Kahit gipit sa buhay, sinikap niyang magpursige para lamang hindi mapahiya ang kanilang pamilya. Tumutulong naman sa mga gawaing bahay yung babae, kaya kahit papaano ayos na rin ito para sa kanya. Minsan pumupunta rin ito ng gubat para maghanap ng hayop na kanilang uulamin. Kung hindi nyo kasi naitatanong pinuno, laking gubat itong si Lorna. Di naman niya yun ipinagtataka, gawa ng yung kinalakihan nitong bahay ay nasa liblib talaga na lugar. Milya-milya ang layo nito sa mga kalapit baryo, kaya ang pangunahin nila roong pamumuhay ay pangangaso. Hindi man sa pamimintas pero nang marating niya ang lugar nito, di niya maisip kung papaano siya magtatagal doon. Bukod kasi sa maraming kulang sa bahay, wala rin itong mga rekado sa mga pagkaing niluluto nila. Kung ano lang yung meron, yun lang ang kanilang pinagtsatsagaan. Noong pumunta nga sila, naranasan niyang humigop ng sabaw, napawang libas at sampalok lamang ang sahog. May mga gulay-gulay din ito, pero parang mas lalo lang nitong pinapapangit ang lasa. Hindi lang yon, malimit lang din itong makatikim ng bigas, gawa ng yung palayan malapit sa kanila ay napakalayo ng distansya. Kaya kapag panahon ng anihan, pasipagan na lang talaga kung gusto nilang makatikim ng bigas. Pero sa kabila nito, hindi yon malaking kawalan sa pamilya. Natutunan na ng mga kamag-anak ni Aling Lorna na mabuhay kahit hindi ito nakakakain. Kung hindi nyo kasi naitatanong, may pamalit sila sa bigas. Ito ang rason kung bakit di sila gaanong bumababa para mamili ng kanilang mga kailangan. Dagdag pa niya na, di niya halos maisip ang dahilan ng kapatid ng kanyang asawa kung bakit ito umabot sa ganoong sitwasyon. Gayunpaman, sinikap niyang wag na lamang itong pansinin. Sa isip-isip niya, napakarami na niyang problema para mangialam pa sa problema ng iba. Dahil dito, kung kaya't kampante nilang pinadaan ng mga araw. At sa pagsapit ng unang linggo, naging maayos naman ang kanilang pagsasama. Likas na mabait si Aling Lorna. Ang kaso lang habang tumatagal, napapansin niya na parang nagiging irritable na ito. Madalas na rin yung humilata sa loob ng bahay habang ang kanyang pamilya abala sa pagtatrabaho. Ayon sa kanya, tsinitsyempohan lang siya nitong umalis bago ito magtamad-tamaran sa loob ng kanilang bahay. Di naman nun gaanong nagre-reklamo ang kanyang kinakasama, lalo pat purong kadugo at kamag-anak nila ito. Kaya sa halip na magtapat yun sa kanya, mas pinipili nitong maglihim. Kung hindi niya pa yun mahuli, hindi niya pa malalaman ang totoong nangyayari. Dahil dito, kung kaya't hindi na niya napigilan pang magreklamo. Ate Lorna, ba't kayo ganyan? Napakaganda ng pagtanggap namin sa inyo rito. Tapos yan ang isusukli ninyo? Wala na nga kayong ambag sa pamamahay ko. Hindi pa kayo marunong magtrabaho. Kahit kapatid nyo yung asawa ko, hindi nyo yan katulong. Lahat kami rito merong obligasyon. Kaya kung may isip ka, dapat marunong kang makiramdam. Wika ni Mansito sa kapatid ng asawa niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, padabog naman itong sumagot. Kesyo, malaki ang utang na loob nila rito, may iniinda itong karamdaman, at kung ano-ano pang mga palusot na wala namang kabuluhan. Alam ni Mansito na nagsisinungaling lang ito, kaya imbis na makinig at paniwalaan,
agad niya yung pinatahimik. Mariin niyang inilahad na hindi totoo ang lahat ng bagay na sinasabi nito dahil bago pa man sila magsabi ng kanyang asawa, nakabukod na sila sa pinagmulan nitong pamilya. Wala rin silang hininging kahit na ano at lahat ng pinaghirapan nila ay bunga ng kanilang mga sakripisyo. Pinabulaanan din niya ang pagkakaroon nila rito ng utang na loob, gawa ng ni minsan hindi niya natandaang humingi siya rito ng pabor. Pagkarinig naman ni Aling Lorna sa kanyang sinabi, agad naman yung tumalikod sa kanya at padabog na pumasok sa loob ng silid kung saan ito nanunuluyan. Akala niya magliligpit na ito ng gamit, pero kinahapunan, hindi niya ito nakitang lumabas. Nanatili yun sa loob ng kwarto na kung saan kanila namang pinag-awayan ng kanyang asawa. Kung siya lang kasi ang masusunod, gustong-gusto niya na itong palayasin noong araw ding yun. Ayon sa kanya, hindi nila kargo ang kapatid niya dahil unang-una nakabukod na sila at meron pa yung pamilya. Dagdag pa niya na, mas magandang paalisin na nila ito hanggat maaga pa kesa yon ay tumagal at hindi na balaking umuwi pa sa kanilang lugar. Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, ito na mismo ang personal na nagmakaawa sa kanya. Kesyo, kadugo pa rin nila ito, nabigla lang din yun sa sagutan nila at kung ano-ano pang palusot upang palabasin na ito ang tama at siya ang mali. Kaya naman nang mapagtanto ito ni Mansito, dali-dali siyang umalis ng bahay nang hindi na nagpapaalam. Sa sama ng loob niya, dumayo siya sa mga kakilala niya para buong gabing makipag-inuman. Akala niya kasi sa pamamagitan nito mawawala ang kanyang problema, pero lingid sa kanyang kaalaman, mas lalo lang itong madadagdagan. Pagsapit ng sumunod na araw, nang medyo mahimasmasa na siya, agad naman siyang nagpaalam sa mga kaibigan niya. Dali-dali siyang bumalik ng bahay para maligo at para makapaghanda sa trabaho. Ang kaso lang, pagpasok niya sa loob, wala siyang naabutan sa kanyang mga anak. At ang tanging naroon noong mga oras na yon ay yung kapatid ng asawa niya na si Aling Lorna. Katatapos lang nitong magluto, kaya pagpang-abot ng paningin nila, hindi na yon nahiya pang tawagin siya. Naiilang man, minabuti niyang sundin ito, gawa ng naisip niya na ito na ang pagkakataon nila para makapag-usap ng masinsinan. Pagupo niya sa harapan ni Aling Lorna, agad siyang kumuha ng kanin, sabay dakot ng malaking piraso ng adobo. Ate Lorna, pasensya ka na kahapon ha. Nadala lang talaga ako ng pagod. Hindi ko sinasadya ang lahat ng mga sinabi ko. Kaya ngayon pa lang humihingi na ako ng dispensa. Bungad na wika niya rito bago sila kumain. Ay, wala yun Mansito. Sige na, kumain ka na. Yung mag-iina mo pala, binisita ang kadugo namin sa kalapit baryo. Di ko ba sinabi sa'yo na may kapamilya kaming malapit dito? Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig niya ang tungkol dito, medyo naghinala siya kasi ni minsan hindi ito nabanggit ng asawa niya. Alam na alam niya ang ugali nito at nakasisiguro siya na hindi ito marunong magtago. Pero syempre, para matuldukan lang ang kanilang pag-uusap, minabuti na rin niyang manahimik. At sa pagpapatuloy ng kanilang pagkain, medyo nakarami siya. Bukod kasi sa tama ng alak, hindi siya kumain ng gabi. Halos maubos nga niya noon yung ulam, pero wala siyang narinig na kahit na ano sa kapatid ng kinakasama niya. Matapos ang umagahan, agad naman siyang naligo at nagbihis. At nang maihanda niya ang lahat, tsaka na siya bumalik sa baryo para maghanap buhay. Buong araw siyang naroon, kaya wala siyang balita sa asawa niya. Di naman siya kinakabahan, at sa dami ng kanyang ginagawa, medyo nakalimot siya. Araw pa naman noon ang saod, dahilan para maabutan siya ng gabi sa kanyang trabaho. Yun nga lang, pag-uwi niya, wala pa rin ang mga anak at asawa niya.
yung kapatid nito. Nadatna niya uling nagluluto na parabang kanina pa itong naghihintay sa kanya. Kaya naman ang hindi na niya maatimang ganoong sitwasyon, dito na siya naglakas loob na do'y magtanong. Ate Lorna, ba't hindi pa umuwi ang mag-iina ko? Galit ba sila sa akin? Saan ho ba sila talaga pumunta? At nang masundo ko na? Nang marinig naman ni Aling Lorna ang tensyon sa boses niya, dahan-dahan naman yung lumapit. Bago ito magsalita ukol dito, pasimple siya nitong inalok na kumain na muna ng hapunan. Dagdag pa nito na, sasamahan siya nito pagkatapos nilang kumain. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip niya, di niya ito pwedeng suwayin, lalo pat yon ang nakakaalam kung saan pumunta ang kanyang pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas, tapos na silang maghapunan. Bago sila umalis, siniguro nilang nasa maayos na estado ang bahay para hindi sila mapagnakawan. Pag-alis naman nila, agad nilang tinahak ang daan patungo sa kalapit baryo. Kilometro lang ang distansya nito, kaya naman di na siya nag-isip ng kahit na ano. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, panay naman ang kanilang pagkwentuhan ukol sa kung sino ang taong kanilang pupuntahan. Nais kasi niyang malaman kung ano ang kaugnayan nito sa pamilya ng kanyang asawa at kung bakit yun doon bumisita. Nang marinig naman yon ni Aling Lorna, di ito nagdalawang isip na ilhad sa kanya ang tungkol sa tiyahin nilang nagngangalang Bingbing. Ayon dito, matagal na yung naninirahan sa lugar at ni minsan hindi pa nila ito nabibisita. Sigurado rin itong di pa niya yun nakikita, gawa ng bago pa man makapag-asawa ang kapatid nito, umalis na yon sa kanilang lugar. Nagkaroon ito ng alita ng kanilang mga magulang, kaya ilang taon din itong hindi nagpansinan. Ngunit sa kabila ng ganoong bangayan, nanatiling malapit ang asawa niya rito, gawa ng yon ang pinakapaborito ng tiyahin nila. Kahit si Aling Lorna, hindi basta-bastang nakakalapit doon, gawa ng maging ito man, aminadong kasali sa nangyaring gulo. Dagdag pa nito na, pagdating nila ng bahay magpapaiwan ito sa labas. Mariin din itong inilahad, hindi niya yun mapipilit na pumasok, gawa ng umiiwas yun sa gulo. Dahil dito, kung kaya't wala siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Wala mang ideya sa kanyang madadatnan, pilit niyang nilakasan ang kanyang loob, alang-alang sa pamilya niyang hinahanap niya. Ilang minuto pa ang lumipas, abot tanaw na nila ang itinuro nitong bahay. Ayon sa kanya, kahit malayo pa sila sa lugar, ramdam niya na may kakaiba rito. Bukod sa ubod ng dilimang paligid, wala ka ring makikitang gasera sa loob na nakasinti. At kahit hindi pa gaano kalaliman ng gabi, nakapagtatakang parang nagpapahinga na ang mga taong nakatira rito. Nakakahiyamang lumapit, nagpatuloy sila sa pag-usad hanggang sa marating na niya ang bukana ng bakuran. Pagsilay niya sa paligid, bumungad sa kanya ang napakakalat na paligid, animoy wala roong naglilinis. Kapansin-pansin din ng mga patay na punong kahoy na nakatayo, na parabang hinayaan lang ito ng nagmamay-ari ng bahay. Dagdag pa niya na, nakita rin niya ang iilang parte ng dingding na kung saan may malalaking butas na kakasya ang isang malaking aso. Nung masipat niya ito, hindi niya halos mawari kung papaano nakatagal sa lugar na yon ang kanyang pamilya. At sa puntong yon, medyo kinakabahan na rin siya, gawa ng bukod sa ito ang unang beses na makarating siya roon, napakasama na ng kutob niya. Paglapit niya sa pintuan ng bahay, agad naman siyang kumatok, kasabay ng kanyang pagpapakilala. Maya-maya pa, nang marinig ito ng mga tao sa loob, dali-dali naman yung nagsibukas ng mga lampara, kasabay ng unti-unti nitong paglapit sa pintuan ng bahay. Hindi yun kaagad bumukas, na parabang meron itong kinakatakutan. Pagsilay naman ito sa kanya,
Dali-dali itong nagbukas ng pinto. Pagharap naman niya sa isang lalaki, di pa man siya nakakapagsalita, bigla siya nitong hinila papasok, sabay sarado ng pinto. Dali-dali itong itinrangka ng lalaki nang walang anumang pasabi. Matapos nun, panaka-naka itong sumilip sa labas na parabang meron itong hinahanap. Maya-maya pa, nang wala naman yung nakita, tsaka pa lamang ito napatingin sa kanya. Pero bago yun magsalita, inamoy-amoy muna nito ang kanyang damit hanggang sa may malanghap itong kung anong mabaho. Hindi katanggap-tanggap ang amoy na yon, kaya bahagya itong napalayo sa kanyang kinatatayuan. Diyos ko, ano ba yung pinagkakakain mo? Nakakain mo bang pagtiisa ng ganyang amoy ng bunganga mo? Gulat na wika ng lalaki. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad namang napakunot ang kanyang noo, gawa ng yung pananalita nito parang may halong insulto. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pilit niyang dinipensahan ang kanyang sarili. Kesyo, matubis siya sa kanyang katawan, wala siyang kinakain kung ano-ano, at higit sa lahat, palagi siyang nagsisipilyo. Ngunit nang marinig ito ng kanyang kausap, pinaharap siya nito sa salamin at mula roon pinaamoy nito sa kanya ang hangin na nagmumula sa kanyang bunganga. Paglanghap niya rito, maging siya man hindi maiwasang mantiri. At sa sobrang baho ng kanyang bibig, di na niya maiwasang sumuka. Sakto naman noong katatapos lang nilang maghapunan ng kapatid ng asawa niya, kaya lahat ng karneng kinain niya, bilog-bilog niya itong nailabas. Sinabayan din ito ng napakalapot na laway at habang tumatagal, pakiramdam niya maisusuka na rin niya pati ang kanyang mga laman loob. Hindi naglaon. Nang medyo kumalma na ang kanyang sarili, dito nila nakita ang lahat ng pagkaing inilabas ng bituka niya. Noong una wala naman silang napansing kakaiba, pero paglapit ng lalaki nung hawak nitong gasyera, may nakita siyang karne na parang kahawig ng hinliliit na daliri. Maliit lang ang tipak nito pero naroon pa yung mga kuko. At kung hindi siya nagkakamali, daliri ito ng batang kaedad lang ng isa sa mga anak niya. Nung masipat niya yon, nakaramdam siya ng matinding kilabot. At kahit wala siyang ideya sa kanyang nakita, tila bang nagkaroon siya ng agam-agam sa kung ano ito at sa kung saan ito nagmula. Ilang minuto pa ang lumipas. Agad naman siyang pinalayo roon ng lalaki nang sa gayoy masiguro na hindi siya masisiraan ng bait. Pagsarado nito ng pinto sa kwarto, puwersahan siya nitong hinawakan sa balikat habang tinititigan ng maigi. Di man nagsasalita ang lalaki, tila bang alam na niya kung anong ibig nitong iparating. Siyempre para hindi siya mabigla, minabuti muna nitong manahimik. Naghintay ito ng kalahating oras bago ito tuluyang magsalita. Nang masipat nitong kalmado na siya, tsaka pa lamang siya nito binitawan kasabay ng pagwiwika nito sa kanya ng, Kilala ka na namin kahit hindi ka magsalita. At kadugo nga ang asawa ko ng kinakasama mo. Ang kaso lang, Mansito, matagal na siyang wala. 2 taon na siyang patay dahil lamang sa pamangkin niyang si Lorna. Nakarating ako rito, Mansito, dahil sinusubukan ko silang takasan. Alam ko na ako na ang isusunod nila at inaasahan ko na ang ganitong sitwasyon. Ang hindi ko lang maisip, bakit pati ikaw nadamay? Dagdag pa nito na, kahit hindi pa nila nakukumpirma, malakas ang kutob nito na ang mga karneng kinain niya ay parte ng kanyang pamilya. Kaya yun nasabi ng lalaki, gawa ng minsan din itong natikman ng karne ng kanyang asawa. At kagaya ng nangyari sa kanya, nilinlang din siya nito upang hindi siya magduda. Mansito, alam kong mahirap itong paniwalaan. Pero hindi ako nagbibiro sa mga sinasabi ko sa iyo. Matinding kalaban niyan si Lorna. At sa pagkakaalam ko,
Yan ang sandata ng kanilang pamilya. Kung ako sa'yo, hayaan mo na lang ang mga nangyari. Huwag ka nang mag-isip na maghigante at baka ikaw pa ang mapahamak. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, bahagya silang napatahimik nang may narinig silang karit sa dingding. Sinasabayan din yon ng pag-angil na tinig na pamilyar sa kanyang pandinig. Nang marinig naman niya ito, agad na nandilim ang kanyang paningin hanggang sa naisipan niya na labasin ito at patayin. Pagsilay niya sa mahabang talibong na nakasiksik sa gilid ng dingding, agad naman niya yung kinuha sabay bukas ng pinto. Pagdating niya sa labas, dito niya nakita si Aling Lorna na naglalakad ng patuwad. Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata, tapos mayat-maya ang pag-angil nito na animoy sinisindak siya. Pero sa kabila ng lahat ng yan, wala siyang naramdamang kahit na anong takot. Mas nanaig ang kanyang tapang dahil alam niya na ito ang salarin sa pagkamatay ng kanyang pamilya. Paghawak niya ng mahigpit sa talibong, agad niya itong sinugod ng walang pag-aalinlangan. At nang marating niya ang kinaroroonan nito, walang habas niya itong pinagtatataga hanggang sa bumaon sa braso nito ang talim ng armas na hawak niya. Pag-agos naman ng dugo ni Aling Lorna, dito pa lamang ito nagdesisyong kumaripas ng takbo papalayo. Hawak-hawak nito ang kaliwa nitong braso upang masiguro na hindi yun mapuputol. Pagpasok nito sa talahiban, parang bula naman itong naglaho hanggang sa hindi niya na yon nasundan. Dahil dito, kung kaya't napilitan naman siyang huminto. Gayunpaman, nakasisiguro siya na hindi yun ang una at huli nilang pagkikita. Napansin niya kasi noong may mga naiwang bakas ng dugo sa mga dahon, kaya sigurado siya na hindi ito makakalayo sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating na rin ang asawa ng tiyahin ng kinakasama niya. Paglapit nito sa kanya, agad siya nitong inabisuhan na tumungo sila sa bahay niya. Hindi sila roon pupunta para magpahinga, bagkus hahanapin nila ang nawawala niyang pamilya. Sa loob ng ilang oras na paghalughog, dito na nga nila natagpuan ang mga labing hinimlasan ng laman. Nakasuksok ang mga ito sa loob ng tangke ng palikuran para hindi mangamoy. Nadatnan din nila itong halos hindi na makilala, pero sa dami ng bungong nakita nila, posibleng yun nga ang pamilya niyang nawawala. Napakahirap nitong tanggapin, pero alam niya na posible ito. At para magkaroon ng linaw ang lahat ng bagay, nagdesisyon siyang sundan si Aling Lorna. Batid niya na tanging ito ang makapagsasabi ukol sa kinaroroonan ng kanyang mag-iina. Matapos naman nilang makumpirma ang mga labi, agad silang bumalik sa bahay na kanyang napuntahan. Mula roon, pinag-usapan nila ang mga pwede niyang gawin para makapagbagong buhay. Ngunit nang marinig niya ang mga payo nito, hindi niya ito sinunod. Alam ni Mansito na hindi niya ito pwedeng gawin, lalo pat kaluluwa ng kanyang sariling pamilya ang nakataya. Batid din niya na kapag tinalikuran niya ito, habang buhay na siyang masasadlak sa matinding pagsisisi. Ayaw na ayaw niya ng ganoong estado ng buhay, kaya mas pipiliin niya pang mamatay ng maaga kaysa magpakaduwag. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang lalaki kundi ang sumang-ayon. Maging ito man, parang nahimasmasan sa mga bagay na kanyang inilahad. Aminado kasi ito na, totoo ang lahat ng mga sinasabi niya, kaya walang rason para tutulan ito at kontrahin. Ilang minuto pa ang lumipas, imbis na siya ang makumbinsi, tila bang mas nakumbinsi niya pa ang lalaki na sumama sa kanya. Kalaunan, nang magkasundo na sila, agad silang lumuwas para hanapin ang nilalang na pumatay sa kanilang pamilya. 3 linggo nilang sinundan ng dugo nito hanggang sa madatnan nila ito sa isang liblib na baryo na nagpapagaling sa ilalim ng kalahi nitong aswang. Nung matagpuan nila ang bahay na yon,
Kahit wala silang karga sa katawan, matapang nila itong sinalakay. Umaga nang inatake nila ang bahay kung saan nadatna nila itong si Aling Lorna na nagluluto na naman ng karne ng tao. Pagsilay nito sa kanya, agad naman yung lumapit para sana'y magpaliwanag. Ang kaso lang, di pa man ito nagsasalita. Nakita na siya nitong humugot ng talibong. Walang sabi-sabi, agad naman yung tumakbo papalabas ng bahay para humingi ng tulong sa mga tao. Nang masipat naman niya ang ginawa nito, hindi siya nagdalawang isip na yon ay sunggaban, nang sa gayoy hindi na ito makatakas pa at makalaban. Alam niya na wala itong kakayahang magpalit ng anyo sa ganoong oras, kaya sinulit na niya ang pagkakataon. Pag-unday niya ng taga sa likod nito, bahagya naman itong nakailag. Maya-maya pa, nang makadistansya nito sa kanya, nakita niya nang umingisi-ngisi pa ito. Yun bang parang malakas ang loob nito na magagawa na naman siya nitong maisahan? Ang kaso lang, hindi alam ni Aling Lorna, nasa likod niya pala ang kasama nitong lalaki na biniktima rin niya. Kaya pagtaga nito sa kanyang likod, hindi niya na yon namalayan. Dahil sa pangyayari, bigla naman yung bumagsak sa lupa. Sinubukan pa nitong tumayo pero pag-angat na pag-angat ng ulo nito, walang habas itong pinagtatataga ng kanyang kasama hanggang sa tuluyan na yung mapugutan. Di pa yun nakontento, sinugod pa nito ang tumulong sa nilalang para paslangin. At nung matupad na nila ang kanilang binabalak, dali-dali silang umalis sa lugar na parabang hindi man lang alintana ang mga taong nakamukha sa kanila. Lumipas ang mga araw at buwan. Naging abala silang dalawa sa pagtatago. Ayon sa kanya, kahit hindi sila sigurado, malakas ang kutob nila. Napalihim silang sinusundan at minamarkahan ng pamilya nito. Pero sa buong buhay ni Mansito, patuloy pa rin siyang pinapangungot kapag naaalala niya ang kanyang kinain at nalasahan sa lutong ulam ni Aling Lorna.